Magandang araw po. Para sa episode na ito ng OFW Cooking by Alandrinos, ipapakita natin ang paggawa ng isa sa mga paboritong dessert ng mga Pilipino, ang Leche Flan. For more interesting Filipino recipes and cooking videos, please don't forget to subscribe to my channel. Umpisahan na po natin. Para sa mga sangkap ng Leche Flan, kailangan po natin ng 10 piraso ng itlog, 1 can ng evaporated milk, 1 can ng condensed milk, 250 grams na white sugar, isang buong lemon or calamansi, vanilla extract, at ang isa sa mga sekreto ng paggawa ng Leche Flan na aking ituturo ang isang malinis na botelya ng plastic. Pwede na po tayo mag-umpisa. Ihanda po natin ang lahat ng mga itlog na gagamitin. Kunin po natin yung malinis na botelyang plastic. Gagamitin po natin ito bilang suction para paghiwalayin ang itlog na pula sa puti. Upang mapaghiwalay po natin yung pulang itlog sa puti, mag-crack po tayo ng isang itlog at ilagay natin sa isang platito. Kunin po natin yung bote, ating pisain ng konti at itapat natin sa egg yolk. I-release ang pagkapisa upang mahigop ang egg yolk mula sa puti at saka ilagay sa isang malinis na clear na sulyaw. Gawin po natin ang same procedure sa iba pang itlog na ating gagamitin. Mag-ingat lang po tayo na huwag mabasag yung itlog na pula. After po nating maihanda ang 10 piraso ng itlog, ihalo na po natin ang evaporated milk. At isunod naman po natin ang condensed milk. Pareho po silang tig-isang lata lamang ang ating gagamitin. After pong ilagay ang lahat ng gatas, idagdag naman natin ang isang kutsaritang lemon juice or calamansi. Isunod naman po natin ang ating vanilla extract. Ito po ay magbibigay ng kaaya-ayang amoy sa ating Leche Flan. Pagkatapos po nito ay isunod naman po natin ang isang 250 grams na white sugar. Matapos po nating ilagay ang lahat ng mga nasabing ingredients, kumuha po tayo ng kutsara upang haluing mabuti ang ating mixture. O di kaya, gumamit po tayo kung available ng isang electric mixer. Hayaan lang po natin na maging smooth and silky ang buong mixture ng ating Leche Flan. After po nating maihanda ang Leche Flan mixture, magpakulo po tayo ng isang cup ng water sa isang maliit na kaldero at ilagay natin yung natitirang 250 grams na white sugar. Hayaan lang po natin itong kumulo ng continuously at haluin po natin siya. Kapag nakita nyo po na medyo brown na o caramelized na ang mixture, panatilihin pa lang po natin ng ilang minuto pa and then saka po natin patayin ang kalan. Habang mainit pa ang ating caramelized mixture, ilagay po natin siya sa 3 lianera na ating gagamitin para sa Leche Flan.
After po nito, kunin na po natin ang ating leche flan mixture at isang maliit na salaan, at habang sinasala ay ating ilagay ang ating leche flan mixture sa llanera na may arnibal. Matapos malagyan ang tatlong llanera ng ating leche flan mixture, balutin po natin siya ang ibabaw nito ng isang aluminum foil gaya ng ganito. Gawin ang same procedure ng aluminum foil sa natitirang dalawang llanera at ready na po tayong i-steam ang ating leche flan. Ihanda po natin ang ating steamer at habang hindi pa po siya kumukulo, ilagay po natin ang ating llanera na may leche flan mixture. Takpan lang po natin siya hanggang sa ito'y kumulo. After 40 minutes, ready na po ang ating leche flan. Pero para makasiguro, lagyan po natin tusukan natin ng isang toothpick sa gitna ang ating leche flan at siguraduhin po natin na walang madadalang leche flan pag binunot natin ng toothpick. Dito po natin malalaman na ito'y handa na. After po ng 40 minutes sa ating steamer, hayaan lang po natin itong doon lumamig at maaari din po natin siyang ilagay sa refrigerator. Handa na po ang ating finished product. Kumuha po tayo ng maliit na kutsilyo at hatiin natin siya sa pinakatabihan ng llanera upang hindi po masira ang forma ng ating leche flan. Ilagay po natin siya sa isang malinis na container at ito po ay ready na nating ihanda sa ating mga bisita, kaibigan o pamilya. Para po makita kung gaano ka silky smooth at walang bula-bula ang ating leche flan, kumuha po tayo ng kutsilyo at ating slice. Dito nyo po makita kung gaano kaganda at pino ang ating leche flan na ginawa. Ang sikreto po dito ay gumamit lang po tayo ng egg yolk ng itlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. For more delicious and easy to make Filipino dishes, please don't forget to subscribe to my channel for more cooking videos. Thank you very much. Mabuhay po kayo.